Yan, kain po tayo mga kababayan ko. Ito po yung pagkaing Pilipino na ating paborito. Yan, ang ating version ng pinakbet. Filipino pinakbet. Yan. Tapos ito pa ay nilasing na hipon. Yan. Tapos, sausaw natin sa ito. Ayan. Kaya nilasing kasi kasama lahat. Pwede lang yung buntot. Yan, then, ating paboritong pakbet. Yan. Siyempre, hindi maalis yung kanin. Yan.